What's up, Crazysoms? It's me, Ali, and welcome back to my YouTube channel. So before anything else, make sure to like, share, subscribe, and hit that notification bell to get updated to my videos. I want you to help me get ready while I'm answering your questions. So without further ado, let's start! I've been looking for a way out, I can't find my way now, I just need you by my side. Lately I've been thinking, babe, and never look back. Ayun na nga, bago ako mag-start, babasahin ko muna yung first question, at yung first question natin ay medyo mabigat na. So, ang first question natin is from my friend Eunice. So, ang sabi niya, tama bang hindi magpatawad sa ex? Yun, medyo kasi ano tayo dito. So, for me, tama bang hindi? Wait lang, bago kayong sagutin, guys. So, nakapaglagay na pala ako ng primer, tsaka concealer, tsaka kilay, as you can see, para mag-set na siya. So, for that question, ang aking sagot lang ay, in my experience, kahit gaano pa ka yung isang tao, ewan ko, para sa akin kasi yung kalakihan ko is laging magpapatawad, kasi mas mapapagaan nun yung nararamdaman mo kung nagpapatawad ka. Kahit gano'n pang katindi yung nagawa sa yung kasalanan ng isang tao is you need to accept the fact na nagawa niya na yon, and you need to forgive him or her. So for me, dapat magpatawad always. Ex man or hindi, kahit friend man or hindi. Yes. So for our next question, ano ba yan? So for our next question, paano mo ba malalaman kung in love sa'yo ang isang tao? So, okay, galing din yan dun sa friend ko. And for me kasi, ang ginagawa ko kasi, para mapaalam ko na in love ako dun sa isang tao, is ginagawa ko yung best ko for them. Ganyan, nag-e-effort ako. Alam ko, o sige, sa ibang tao nag-effort din, ganyan. Pero mas malaki yung effort na binibigay mo dun sa taong in love ka. Ganun naman, diba? And you can never tell it by words. Kasi madalas, nararamdaman mo lang talaga siya. As in, yung parang parehas kayo ng parang ewan ko, for me kasi yung parang pares kami ng gusto, hindi ko pa man nasasabi, alam na kagad, parang ganon, in some kind of way. So, ayun, for me, yun. So, for the next question naman po, if ever may gusto kang guy or girl, okay lang bang hindi kayo minsan mag-usap, or dapat consistent? Siyempre, dapat consistent yung, medyo contradicting yung dalawa. Dapat consistent yung communication nyo. Kasi communication is very important in every kind of relationship. So, yun. Pero siyempre, minsan kailangan nyo ng space from each other. Kasi nga, sometimes, pwedeng nasasakal yung isa sa inyo, and that's not healthy din naman. So, I suggest, yes, there's still a communication, but there's a space din minsan. So, it's a yes and no for both. consistent and dapat may space. For the next question is, hanggang saan? This is from my friend from the training school. Ang tanong niya is, hanggang saan yung limitation mo for someone you love? Actually, my love or yung limitation ko for someone I love, syempre it does not define lang a special someone. Syempre, kasama na dyan yung family and friends. It's limitless eh. Kasi kapag importante sa'yo yung isang tao, you'll do anything for him or her. But, syempre, you know what's right and wrong. Pero, contradicting din naman kasi hindi lahat ng tama o mali is ikakasaya mo. Just make sure that in everything you do, kailangan andun pa din yung happiness and fulfillment mo para sa sarili mo. That's for me. Ewan ko lang sa iba, but that's my answer. That's my opinion. Na syempre, kailangan in every decision, masaya ka. Hindi yung magde-decide ka lang dahil that's right or that's wrong. Pero hindi ka naman masaya. Parang you're just lying to yourself. So, yun. So, next question is, okay, this is a yes, fast talk question. So, abs or flabs? Okay. For me, yung tama lang. Too hard and rocky is okay din naman pareho. But too chubby is sometimes, alam mo, wala naman ako against dyan sa chubby or sa may abs. Pareho silang okay. Pero on my perspective, mas gusto ko kasi yung tama lang. Kasi syempre, it's not for me. It's not for my own happiness. But for the health of that person. Not for me. 'Di ba? Ang iniisip ko lang dyan is yung health ng person. Kaya gusto ko tama lang. Kasi masama yung sobra, masama din yung kulang. Matalino or madiskarte? There's no doubt na mas gusto ko yung madiskarte. Kasi, kung madiskarte ka, you're matalino na rin. Why? Because you know how to execute things. Hindi yung puro salita lang na pag ine-execute na hindi na kaya. Siyempre, mas maganda yung madiskarte, yung kayang gawin, hindi yung puro promises, puro salita lang. You know? And yung may alam talaga. Hindi yung puro, kaya kong gawin yan. Pero, when it comes to executing, hindi na kaya. So, madiskarte. Okay lang bang magtanong sa guy kung nanliligaw ba siya? Okay. In my opinion or in my perspective, minsan there's a certain point na mapapatanong ka talaga dun sa tao if, uy, nanliligaw ka ba? Kasi you have to know then naman to, aywan ko, parang as respect na rin. Pero siguro kailangan tansyahan lang kasi minsan hindi mo naman kailangan maging manhead. Kailangan mo lang makaramdam din naman na, uy, naliligaw na pala siya. Tapos itatanong ko pa. Ganun. This is not play safe answers ha. Sinasabi ko lang kung ano yung opinion ko. Siyempre, nasa sa inyo pa rin yan kung paano gagawin nyo. But for me, minsan talaga napapatanong din ako na, uy, nanliligaw ka ba? Or, uy, ano bang intention mo? Kasi minsan, naisip din natin yun na, o bakit ka sobrang protective? Bakit ba? Ganon. This question is, in love ka ba ngayon? Of course, yes. I am always in love. I have family, friends. Syempre, may mga may mga certain persons din na special for me. So, yeah. Hindi naman lahat ng sa family mo or hindi naman lahat sa friends mo is lahat yung special. Syempre, may mga pinaka-pinaka dun sa mga taong nasa paligid mo. So, yes. So, next. Truth or happiness? As I was saying earlier, pag nagde-decide ka, hindi lahat ng totoo, hindi lahat ng tama or ng mali is happy ka. Hindi lang din naman lahat ng happy ka or malungkot ka is yun yung totoo or yun yung hindi. So for me, mas gusto ko, yeah, okay yung totoo, pero kailangan masaya ka pa din, diba? Importante yun kasi ang pangit naman kung sige, gagawin mo yung sinasabi ng iba but you're not happy, diba? Hindi happiness yun. Ano yun, araw-araw mong paplastikin yung sarili mo just for them, sa ikakasaya ng ibang tao, diba? Dapat happy ka muna in the inside. So happiness for me. So next, celebrity crush. Yan ang mga inaantay nyo, di ba? Charot. So, for me kasi, init. So, ang celebrity crush ko kasi, isa lang yan. Siyempre, kapag may chance na ma-meet, why not, di ba? Pero ang celebrity crush ko ay si J.M. De Guzman. Ewan ko, may something dun sa isang taong yun na grabe. Ang lakas talaga ng appeal. So, it's J.M. De Guzman. Next question! Bago ko ituloy ang aking kaliwang fest. So, tama bang maging kaibigan ang ex? Okay. Tama bang maging kaibigan ng isang ex? It depends on the situation. Diba? You can be acquaintances but not that friends. You know, if you know what I mean. Kasi hindi mo na, parang for me nga, hindi mo na ganun maibabalik yung closeness nyo as being friends kung naging mag-ex na kayo. Yun ang opinion ko, ha? I don't know sa iba, pero syempre hindi magandang tignan then na kunwari you have special someone tapos meron pang kasing close, diba? You treat your boyfriend or girlfriend or your special someone as your best friend also. Pero kailangan medyo talagang kailangan mas mataas yung rank ni boyfriend, girlfriend or special someone sa'yo, diba? So yun, nasa sa inyo yun kung gusto nyong maging friend si ex. Next, ano ba? Anong gagawin mo kapag nakita mo yung na ex mo at yung pinalit sa'yo? Actually, tinatanong din yan sa akin ng friends ko minsan. Ano daw gagawin ko? Kasi I have this specific ex. Actually, hindi naman. Silang lahat din naman. May ex kasi na awkward, diba? Merong ex na hindi. So, I have this specific ex na ayaw kong makita. Ayaw kong makasalubong, ayaw kong maamoy, ayaw kong marinig ang pangalan. Kasi, for me, it brings bad vibes lang. Oo, sige, sabihin nyo na, ay, hindi pa yung nakaget over or anything. Hindi yun. 'Di ba? It's my opinion, it's my perspective na ayoko lang. So for me, kung makasalubong ko sila, my answer is, okay, nakasalubong ko sila. If they greet hi, and then I will greet hi. It's a polite manner then naman to answer back. But other than that, wala na akong kailangan pang gawin. So that's it. So next question. Okay lang ba if ever na may gusto kang guy na ikaw maunang mangmusta kahit na alam mong gusto mo siya, nis, namumuro ka na sa akin. So magiging awkward lang yun kung gagawin mong awkward, pero kung hindi naman, that's fine. Ano naman kung masama, ano namang masama kung mga musta ka? It's just checking up kung kamusta yung tao. It's okay, kasi parang you're concerned din naman, or parang basta it's a polite way na, uy, kamusta ka? Yun lang, just simple checking. There's nothing wrong with that, diba? Kung bibigyan mo ng mali siya, oo, sige, magiging hindi siya okay kasi binibigyan mo ng mali siya. So next question is energetic. Ang next question is, tama bang i-date? Dalawa ang i-date mo if dalawa silang nagpaparamdam. Personally, for me, hindi ko siya na-experience. Pero if ever I will be in that situation, kung mapupunta ako dyan sa sitwasyon na yan, is I have, or I will inform both of them na, uy, dalawa kayo nanliligaw sa akin. So, if that's okay to you, if you still want to continue, then go. If not, that's fine. You have to accept kung ano yung sasabihin ng both parties. Kasi, hindi mo naman sila pwedeng pilitin sa kung ayaw nilang nang may kasabay, diba? Pero, it's a great competition for them din kasi, and for you din, great challenge kasi dun mo malalaman kung sino yung mas paano ba to? Mas talagang eager to be with you, to show you what they can give or their efforts. So, yan, yun lang. Next is, if kakikilala nyo lang, paano i-handle yung go with the flow? You don't have to overthink about this. Just, in the word itself, go with the flow. Kung saan kayo pupunta, kung saan kayo mapupunta, kung magiging kayo sa huli, why not? Kung hindi, well, it just shows that that person is given to you to teach you a lesson na in some points. So, yun lang yun. It's just basic na ganon. Na, syempre, hindi lang naman yan once nararamdaman, di ba? At some point, nararamdaman mo din na hindi lahat ng dumadating sa'yo na tao is nagsistay. They're just there. Kahit di naman sa love, kahit sa friends din. They're just there to teach you a lesson para in different situation, para alam mo nang gagawin mo next time. So, yun. Medyo matapang tong red. So, next is, so ano na pala yung everyday look ko? So, normally pala yung hair ko is naka-straight lang. Pero, for today, sige, straight natin. But, Yes. So, the next question would be, habang nagsastraight tayo ng buhok and getting ready with Mia, sa lahat ng pinagdaanan mo sa love life mo, ano ang isang pinakamatinding lesson na natutunan mo? So, for that, sobrang basic. Ang pinaka natutunan ko is to love and respect yourself first. And, sabi ko nga, hindi lahat ng sinasabi ng iba na tama daw or mali daw is yun na ang ikakasaya mo. Always follow your heart kasi hindi sila ang bubuo ng kung anong magiging mo sa future. Ikaw lang din mismo ang bubuo ng sarili mo sa future. Like, for example, if you're heartbroken, yes, you have friends, you have family that you can talk to, pero ikaw pa rin ang mag-aangat sa'yo sa sarili mo kung saan mo gustong path na mapunta. So, yun yung lesson. And then, okay, medyo patuin ko ng konti kasi ayoko naman na masira yung hair straightener. Pero sabi nila, they are claiming it na nakakatuyo nga din. Next is, paano mo malalaman kung talagang naka-move on ka na sa ex mo? This is from one of my friends. So, for me kasi, sabi nila, kapag talagang naka-move on ka na sa ex mo, yung totaling wala ka ng pakialam sa kanila. As a person, for me, you'll respect them. Pero, alam mo yun, kung ano man yung gusto nilang gawin, ba't mo kailangan pakialaman? Diba? Anong pakialam mo? Supposed to be that wala ka ng pakialam. Oo, sige. Magiging concerned ka them for at some point when they have problems or what. Pero, hindi na masyadong involve yung sarili mo sa kanila. That's it. For me, nakamove on na ako sa ex ko kasi, as in, kung anong gawin niya, then go. Kung anong gusto niyang pasukin na landas and then go. Diba? Ba't ko hahadlangan? Diba? Ex nga eh. Actually, kahit kayo nga eh. Wala kang hawak sa buhay niya kung anong gusto niyang gawin. Hindi porket, hindi po pwedeng kung anong idikta mo, yun ang gagawin niya. Diba? Kahit mag-boyfriend, girlfriend, hindi ganun. You have to respect each other by doing that. So, next question. Medyo naging bitchesa na tayo. Tama bang magkaroon kayo ng communication ni ex? It depends. Sabi ko nga, kung bibigyan mo ng mali siya, and then, it's a no for me. But, if it's for an important topic, lalo na kung important topic yan, and makakatulong sa isa't isa, then why not? Pero more than that, hindi na. That's my answer to that question. Naintindihan mo kung sino man nagtanong ka. And then, next question. Wait lang. Ano ba yun? Tama ka bang pumayag kang makipag-meet ulit sa ex at makipag-bonding? Okay. For me, meeting an ex and makipag-bonding, I don't see me doing that. I swear. I don't. But, lalo na especially makipag-bonding, what for? Anong meron? Imbis na i-focus mo yung time and effort mo sa sarili mo and syempre sa current mo. 'Di ba? Bakit pa? Hindi yun sa pagka-bitter for me. For me, it's not pagka-bitter. For me kasi, bakit? Para saan? Diba, hindi ka ba mapapatanong nun? Bakit pa? Diba? Hindi naman kailangan. Diba? You can talk sa phone if may concern siya. Pero meeting, magbanding, bakit? Anong meron? Anong meron? Tsaka, kung decided kayo, sige, hindi ko naman hawak yung mga buhay niyo. Kung decided kayo, or decided ka na makipagkita sa ex mo, at makipag-bonding, siguraduhin mo na wag nyong hahaluan ng kahit ano pang monkey business yan. Dahil I tell you, maguguluhan ka at maguguluhan ka sa nararamdaman mo. Kasi, baka isipin mo na kapag hinaluan mo yan ng something, eh ang iisipin mo, ay, shucks, mahal ko pa ata siya. Mahal ko siya. No, no. It's a big no, no. Huwag mong hahaluan ng kahit ano. Kasi, ikaw lang din ang mahihirapan. At baka sa huli, eh, pagsisihan mo lang din yan. Huwag mong hahaluan ng kung ano man yan. Kung gusto mo makapagkita, then go. Pero make sure na pag nakapagkita ka, you are decided on what's going to happen or you are prepared on what's going to happen. Make sure na decided ka dyan kasi mako-confuse ka. I promise, I swear. Next, paano mo tatanggihan na hindi makahalata na lumalayo ka sa kanya? Lumalayo saan? Sa ex mo? So, ganito. You have to be straightforward to her. I know kung sino yung nagtanong sa akin ito, and it's a guy. But, you have to be straightforward to him or her na you don't want to meet anymore. Yes, I know, at some point, you will hurt that girl or that boy's feeling. Pero, paano kung hindi mo naman ikakasaya yung pakikipag-meet sa kanya, diba? Remember, lalo na for me, if that girl or boy gave you heartbreak before, and then you want to meet with them again, and then you're not in love with them, what for? What for? I know, it's my own opinion, kaya nga gusto ko sana kasama ko yung ibang friends ko dito. Kasi, I'm not perfect, guys. I am not perfect. I confuse things a lot with, comes to decision because I'm a soft-hearted person. Pero, syempre, kaya gusto kong i-throw in din yung friends ko. Maybe I'll throw them in on my next vlogs. Pero, kasi, my point with that is, hindi lang yung opinion ko yung makukuha nyo, but you can get their opinion din. Kasi, each person has a different experiences, and then they can contribute din iba. So, siguro next vlog, I'll do it. So, yun nga. Siguro sa advice na lang ako. Yun nga, ulitin ko ulit, do not confuse yourself in people na ayaw mo naman talaga, 'di ba? Do not decide when you're angry, do not decide when you're super happy, do not decide when you're super sad. And then, ano ba? Hindi lahat ng tama o mali na sinasabi ng ibang tao or ang tama o mali na alam mo is yun ang ikakasaya mo, ikalulungkot mo. Always think of yourself then. Hindi kung ano lang yung sinabi ng iba, yun ang gagawin mo. Kasi, once na yan ang ginawa mo, makukulong ka na dyan. And it is very hard to get out. I am telling you, it is hard. And then, for those people naman, na yung friends ko na nagtanong, and then yung, syempre sa other people din, sa inyo din guys, na nakaka-experience nito, make sure to protect your heart. Hindi porket sinabihan kanya ng mabubulaklak na salita, is you're good with it. No, it's not always like that. You have to accept na at some point, they will change. At some point, you'll be disappointed. At some point, you'll be happy. Kaya nga, parang basta it's a mix of things. Hindi natin alam kung anong mangyayari. Kaya ako nga, I always, sige, sinasabi sa kanong friends ko, ang negative mo naman and what? Parang, okay, so, ano kung negative ako? Ano kung negative yung naisip ko? I just think the worst scenario. Para I am prepared. Ayoko nung what's bound to happen. Kung ano yung mga possible na mangyari. Kasi when I think of the situation, I think possible scenarios for that. And I think for possible solutions for that. So, yun yung ginagawa ko. Yun lang. Pinaka-best talaga na may papayo ko is always think of your happiness. But, also think of what other feels din. So, yun lang. So, medyo seryoso na to, guys. So, ayan. As you can see pala, nagderecho naman yung hair ko. And, natuyo siya. Basa siya kanina. Pero, it's, you know, it's dry already. So, for me, I'll give this a 4 out of 5 muna. Kasi, hindi ko pa siya nagagamit na pangkulot. Maybe sa next vlogs, I will use this individually na lang to give a proper review for that. But with our topic today about love, yun na. If you have other questions, you can comment it down below, or you can DM me or follow me at my Instagram or Snapchat account. So yun na. See you in my next vlog. So, yun na. Thank you, Crazy Sums, and bye!